Good morning. Good morning po sa inyong lahat. Good morning, good morning. Tayo po tayo. Today is Thursday. At napakainit ng panahon. Ang init. Gagawin natin today is magluluto na naman tayo ng ulam. Meron ako dito mais. Malagkit. Mais na malagkit. At gusto nila gulay daw, gulay. Kaya ito, isahan ko na po. Masarap ito. Nasa shop. Tanawa dito. Nga naman? Ha? Sa imong da? Wala ni mo na ibaligas maasin pista man nga to. Unsa na ba ka? Ato maasin baligya. Ay na maligya kuan saang. Sarap ito. Kaya butete. Sarap po ito. Kaya kasi may nagbinta sa amin na bago daw itong harvest. Dami ng 50 pesos. Oh. Bumili ako ng 150. Tatlong balot. Madami na to. Lagyan ko to ng pasayan. At saka malunggay. Solve ng aming tanghalian dito. Hello po, good morning. Daming ano po. Ano ba ito? Buhok-buhok. Paborito namin to. Masarap. Init. Super init today. Wow. Okay, kwarta lang. Ha? Way kwarta. Kaya rego. Ha? Balik to sa bago kukuha dito. O kung sa pado, wala kang kamot na. Nada salamin. Salamin pada suod. Gahi man ning uban di ay. Ato ni isagol sa. Kare, kana o kare. Dalamang? Mana ba? Unsa man na ho magdubli, maglakaw ra pa ko ron. Nada sa ugma na oy. Saan pa kana pagkuan mo?
Daot naman hindi lutoon bot. Makang kanin na lutoon. Okay. Dili na tamis kung umaan pa. Order ka na anak. Order ka anak. Bago na, presko. Tunadyo na sa diri mo hunong. Manadto na po. Sorry na. Suki mo lagi na. Suki. Ay, ang daming kuan. Saan naman. Okay. Ito. Isa. Ito matigas na. Tigas-tigas na. Ito malambot pa.
Okay. Tapos na po. Lulutuin ko na ito mamaya. Ha, mamaya pa ha, mamaya. Prepare ko muna.